Magandang araw, ano? Bali may tanggap tayong welding inverter Yamato, yung brand, model BS300. Yan. So check muna natin yung output dito kung shorted ba o hindi. So ayan, hindi naman shorted. Try nating i-plug in. On natin. Yan, nag-on naman. So siguro walang output to. Yan, wala nga output. So hindi naman umilaw yung overcurrent protection. So trouble nito, no output. Dami kong tanggap ngayon na ganito. Tatlong BS 300. Dalawang trouble na ganito, walang output yung isa. Malala. Daming sira pero naayos naman. Buksan lang natin yung welding para makita natin yung loob at saka makita natin physical kung appearance ng piyesa para dun tayo magsimula kung magto-trouble tayo. Pause ko lang yung video, di ko napapakita paano buksan. Bali, ito yung loob ni Yamato BS300. Daming alikabok. Kailangan muna nating linisin yan bago natin simulang mag-repair. Check natin dito. So, post ko lang yung video. Hindi ko napapakita paano linisin to. Tapos, balik tayo dito. Balik tayo dito sa loob, Medyo may hinala ako rito eh. Yung mga lamat na yan, parang basa ng tubig eh. Kasi yung controller natin, yan, Ito yung controller board natin. Parang may lamat ng tubig eh. Hindi tayo makasigurado kung nabasa ba talaga. Tapos dito rin, yan kaya walang output, baka nagka-problema yung PWM natin. Linisin na lang natin muna yan, tapos testing natin kung magkakaroon ba ng output. Pero pag wala, tutrobolin natin yung yung PWM control board na to. Tsaka tanggalin na rin natin yung mga IGBT. Baka may problema yan, Sana wala. Bali, andito na yung board ni Yamato, So, ayan. So, kailangan na natin tanggalin to. Nilinis na natin ng konti yan kaso hindi mawala yung wala tayong signal na makakuha. So kailangan natin tanggalin yung PWM na yan para matest natin. Bali, natanggalin natin ayan. So hindi muna natin to kailangan. Ito muna testingin natin. Bali, ngayon gagamitin muna natin pan-testing oscilloscope muna Tanggalin na natin.
O, dyan tayo mag-testing. Bali, tingnan ko lang yung scope, ano. Tapos lipat natin yung camera. So, on natin. Wala talaga. Ayan, on ulit natin. Yan. Dun sa scope, wala talaga tayong makuha. Yung reference yan lang, yung reference natin. Wala talagang signal. Hindi pa tayo sa kabila. So, dyan ulit natin. Ilagay yung probe natin. Tapos on ulit natin. Ganun pa rin. Wala talagang signal. So, naka-on na yung supply natin. Ayan. So, palitan na lang natin itong PWM. Talagang walang makuhang signal tayo. Bali, ito yung parts na papalit natin bago. Yan. Yan yung number. Dito wala kang number makia. Meron pa din pala. Minsan kasi yung iba binubura dito. Yan, meron din 3525 KA. On natin. Ayun, meron. So, on ulit natin para makita. So, ayan, meron na tayo. Teka lang, baka uminit. No, hindi naman. So, yan. So, testing tayo. Yan. Nakakabit na yan. So, ando na yung natin. Scope natin. Yan yung hinahanap natin. So, yung reference, yan. 16.9, 44.44 kHz. So, bali okay na yan. Huwag lang natin masyadong patagalin kasi umiinit nga yung dalawang to. Ito. Tsaka yan. Oh, mainit na nga. Kaya parating paalaala, huwag nyo masyadong patagalin. Kasi pagka nasira yan, mas malaking problema. So, balik tayo dito ulit.
So, ayan. So, bali, testing natin ulit. Pagka meron, ayun, meron. So, ganun din. So, reference, parehas lang din. So, okay lang yan. Bali, yun lang IC yung naging sira nito. Pagkatapos, tingnan natin sa analog. Kung gagalaw ba yung ano nito. Paalala lang konting ingat lang kasi baka magdikit yung prod sa ibang point, ibang pin ng IC, baka masira pa. So, testing natin. Tingnan natin yung analog tester natin kung steady lang ba yung So, ayan, naka-on na. So, yung analog natin, naka-steady lang. So, okay. So, yun. Tapos nagawa natin dito. Kaya parating paalala, huwag masyadong patagalin kasi umiinit yung dalawa. So, tapos na to. So, kabit ulit natin dito. Kailangan pa natin linisin to kasi nga, yan hindi ko alam kung factory o nabasa ng ulan. Ay, nabasa ng ulan, nabasa ng tubig. Pati din dito, meron ding meron ding bakat ng yan Bali, ipupus